Yun, good morning guys. So for today's video, babaan natin ng ano to, ng output muscle velocity. Ito yung coil cut natin. Babaan natin ng muscle velocity. So nakaputok na ako kanina ng dalawa. Bali 990. Yan yung unang dalawang putok natin. Try pa natin ng isang putok para makita natin kung consistent yung output niya, muscle velocity. Ito. Ito yung dalawang huling putok natin. 974, 982. So babaan natin kahit mga 890 lang. Babaan natin siya. So dito. Hihitin natin dito. Sa may spring. So try ulit natin. Yan, 0-0 na siya. So try natin. Yun, 927. So pihitin pa natin. $893.
Balik natin konti para maging 900. Yun. 916 na siya. So, kunting pihit, pabalik. Yan, okay na siguro yan. Tama na siguro yan. Yung 916 na yan. Okay na siguro yan. 916. So, sisero ko na siya guys. So, sisero na natin siya ng 916. 916 na output. Muzzle velocity niya. Astro pala yung gamit natin eh. Kasi mahirap maghanap ng imported tsaka mahal yung imported na pellet, kaya local pellet lang gamit ko. Astro lang sa kalam. Aliw kaya ito eh. Kala ko makakalusot. Ayun, sige, isisero ko na to guys. So, ayos na. Isisero na lang natin para tumipid siya hangin. Ito yung ano natin, wall cut natin.